What's up mga karabit? At ngayong gabi nga ay February 10 at 11:03 na ngayon ng gabi. So pag ganito na mga karabit yung nakita mo sa rabbit mo na buntis at madami na siyang tinanggal na balahibo, so senyales to na malapit na siyang manganak. So mga oras na lang yung inaantay natin para mailabas niya yung mga baby rabbit niya. So, brinig ko si Olivia mga karabit ay January 10. So, ang expected ko na mga anak siya ay kung hindi February 10, February 11 yung ini-expect ko. So, ito yung list scratch yung saan ko nilista yung pecha. So, ito yung pecha mga karabit na brinig ko si Olivia. So, ayan. So, February 11 yung date na ine-expect ko na mga anak siya. So, ayan. So, ako dito mga karabit, pag merong mga anak, lalo't hindi pa naman ako inaantok, so, binabantayan ko talaga yung mga rabbit ko. Kasi minsan, merong mga kids na nasusuffocate. Lalong-lalo na pag yung doe natin ay sunod-sunod yung mga inaanak nila. So, minsan, hindi na lilinisan ng maayos nung mother doe. Or nung doe natin yung ilong nung mga kids nila. Kaya minsan, nagtataka kayo kung bakit merong patay. So, isa yun sa mga dahilan kung bakit may namamatay sa mga bagong panganak na rabbit. So, minsan din naman, lalong-lalo na pag mga first time daw, minsan naaapakan nila yung mga kids nila kaya namamatay. So, ayan, busy-busy ngayon si Olivia. So, madami na siyang natanggal ng mga karabit. Mga karabit, so, hindi na siya masyadong malikot. So, pag napansin nyo yung rabbit nyo, ganyan na. Hindi na siya lumalabas ng nest box. So, malapit nang lumabas yung mga anak niya. Ngayon pala mga rabbit, so dagdag ko na lang din sa inyo. So, meron tayong mga ibang doe na pag malapit na mga anak, ang iba sa kanila ay hindi na talaga kumakain. At pag na, yun nga yung napansin mo sa rabbit mo na binigyan mo siya ng pellet, damo, at hindi siya kumain pero due date niya na, so normal lang yun na nangyayari. So meron talaga mga ganun, baka kasi mamaya ay mag-worry kayo. So at least alam nyo na ngayon. So kadalasan yung ibang doe pag hindi kumain bago mga anak, kinakain nila yung pagkain nila pagkatapos mga anak. Meron ako dito mga ganyang doe na hindi kumakain pero kumakain din naman pagkatapos mga anak. So, ayun mga rabbit, mukhang umiiri na talaga si Olivia. Ayan. So, pag nag-ganoon na yung rabbit nyo, parang dumidila-dila na siya mga karabbit. So, pwedeng lumalabas na yung baby niya. Oops, medyo madilim. Dito natin ilalagay.
So ayan, hindi pa natin nakikita yung baby niya. Pero mukhang lumabas na siya, mga karabi. Ayan, so nakapako na yung isang baby niya. Ayun. So, ito yung baby niya. Tada! Wow, ang laki niya. So meron na tayong isa. So ayan, dead na yan, mga karabit, right after niyang ipanganak. So merong mga ganong do, mga karabit, na kahit nanganganak sila ay nagpapadede na sila sa mga baby nila. So ngayon ay 11:45 PM na, mga karabit. So kanina ay 11:03 lang nung nagsimula siyang magbunot. So ayun, mga rabbit, mukhang may lalabas na naman ulit. Ayan, umiira na naman si Olivia. Ayan siya. Psst. Ayun. Kung napapansin niyo yun, mga rabbit, tumidede na yung baby rabbit natin. Ayan siya. Tumidede na siya. At may lalabas na naman nga. So ganito ako dito, mga karabit, talagang ina-assist ko yung mga doe ko, lalong-lalo na pag nakikita ko silang nanganganak. Ayan. Meron na namang lumalabas. So mamaya, tatry ko ipakita sa inyo, mga karabit, kung nakadede nga ba yung isang baby kit natin. Ayun, mga karabit, dalawa na yung rabbit natin na nakalabas. Olivia, nakakadalawa na tayo. So sana maka kahit lima, basta healthy yung kit. So masaya na ako dun, mga karabit. So ayun, mga rabbit, parang ikatlo na to. Ikatlo na yung lumabas. So ayun. Oops, ang laki. Wow, ang lalaki nila, mga karabbit. So meron pa tayong isa na katulad dito na okay. So mukhang hindi siya nakakahinga ng maayos, kaya ipupunas lang natin dito sa balahibo ng mama niya para makahinga siya ng maayos. Ayun nga, mga rabbit, mukhang tapos na si Olivia, mga anak, at pinapadede niya na lang yung mga anak niya. Pag umalis na siya ng nest box, so lilinisin na natin yung nest box niya kasi basang-basa ng dugo niya. So para maiwasan natin langgamin yung mga baby rabbit natin na bagong panganak. And bibigyan na rin natin siya ng dextrose powder, yung tubig niya. Haluan na lang din natin para makabawi siya sa lakas na nawala sa kanya. At ayun nga, mga rabbit, lumabas na si Olivia sa umalis na siya doon sa mga kids niya. Ayun, bibilangin natin yung baby. 1, 2, 3. Ayun, so nanganak si Olivia, mga karabit, ng 6 na
malalaking baby rabbit. Ayan. So, kung napapansin nyo, ayan, hindi ko, so, ayan mga rabbit, busog na sila. Ayan. Busog na yung mga baby ni Olivia. At nagpa-daddy na nga siya. Ang lalaki nila. So, ito na yung nest box na ipapalit natin doon sa isa. So, ayan. Lipat lang natin to. Wow, ayan sila. Ang lalaki nila mga karabit. So, pagpasensya nyo na yung camera ko na gamit ngayon kasi malabo, nalobat yung isa nating phone. Lalaki nila. Ayan. So, wala na to. Tatapon na natin yun. Ayan nga mga karabit na palitan na natin yung nest box pati yung mga tuyong damo. So, bibigyan na natin siya ng dextrose powder. Olivia, inom ka. So ayan guys, sana nag-enjoy kayo ngayong gabi, and eto pala yung anak ni Bella tsaka ni Enrico. Medyo malalaki na rin sila. So see you next vlog. Happy keeping, ingat kayo palagi.